Huwag kayo maingay, sumisipol, ano. Siya, dasipol din. Hindi, ayot lang. Binibidyoan. Kasi, Huwag ka maingay, sumisipol sa ilong. Tingnan mo, sumisipol sa sumisipol sa ilong. Parang ano na kung pito. Tapos na yung Margo. Nabuhay naman si Margo. sino nasa ospital? Ano? Di ba may nasa ospital? Lumalakas to.